inaakusahan na politisyan. na nagaganyan, ha? Okay. Kapag nag-grind ka ng ipin mo, usually may problem ka sa occlusion. Hello, Papams. Hello, mga Dokis. Yes, and hello, mga Dokis. Hello, Dr. Brian. Hello, Dr. Jean. Yes, and we are now on the second episode and part 2 of our season 2. And what is this all about, Dr. Brian? Well, Dr. Jean, this episode is about the common dental questions and misconceptions asked by our viewers today. Diba, Dr. Jean? Yes. Yan. Naghihingi ng mga free consultation ng mga ginugoogle nila or binabasa sa mga Twitter and social media instead of really asking this question to their own dokis na pinupuntahan. So, without further ado, eto mga mamas and papaps, if you want to know the first 7, please do watch the episode 1 that we aired, okay? And so we will continue now on the last 7 naman na Dr. Brian and I have chosen in order to deal or comment or react on the statements na mga pinadala sa amin ng mga mamaps and papaps who have been watching and subscribing in Usapang Dentista. Okay, the first is flossing is not necessary. Ayan, Doc Bright, anong comment mo dyan? Well, Dr. Jean, ang comment ko about flossing is not normal or not common na ginagawa ng ating mga mamams at papams. Flossing is as important as brushing your teeth. Kapag nagpo-floss tayo, tinatanggal natin yung plaque and food particles na hindi naaabot ng ating sipilyo under the gum line and between the teeth. Also, ang flossing ay nakakatulong para maiwasan natin ang pagkasira ng ngipin. Dama nga, dahil nga may mga brush na hindi naaabot, dahil nga masisikip or makikipot or sungke ang ating ngipin. Malaking tulong ang pagpo-floss para matanggal at para malinis natin ang ating ngipin. Yes, I totally agree with Dr. Brian. Alam nyo, minsan tamad talaga tayo. Ang feeling natin, dahil ina-advertise na may mga toothbrush na pagka ito ang binili nyo can remove and reach difficult areas, hindi totally true yon, mga mamaps and papaps. You still need the use of floss kasi it is very thin and you can insert it in between your teeth and be able to totally remove yung mga areas talaga na kahit anong ganda ng toothbrush ay hindi niya marireach. Okay? So, again, mga mamaps and papaps at mga dokis, if you want to guide your patient and use our videos sa Usapang Dentista to teach properly your patient, showed how to properly floss the teeth. Ayan. So, mga mamaps and papaps, hindi totoo yan. You shouldn't skip flossing. At huwag kayong mag-alala mga mamas and papaps, kahit na kami ni Dr. Brian at ang ibang dokis, minsan tinatamad mag-floss. Okay. I would like to add something before anything else, Dr. Jean. Well, kapag meron tayong mga mamams at papams na hindi sanay gumamit ng floss, pwede din tayo gumamit ng water pick.
Ito naman po ay isang type ng floss na gumagamit ng pressure, ng water pressure para matanggal ang food particles sa gilagid or sa ngipin. Kapag naman tayo naka-braces, yes, pwede pa rin po tayo mag-floss. Ang ginawa naman po natin ngayon, isang interdental toothbrush para malinis natin yung mga gitna or mga between ng mga ipin natin at mapanatili natin healthy yung ating implant gums. May video din kami niyan, mga mamas and papas, sa facial value dati. And you can click that on the link above. Okay, the second statement or question ng mga mamas and papas natin regarding dental. Ito, Dr. Jill. Braces is only for young people. Anong masasabi mo dyan, Doktora? Ayan. Okay. Alam nyo, alam nyo mga mamas and papas and even dockies, one of the things, ako bilang dentista, I never liked the subject of orthodontics. Yan yung subject ng braces. Mga mamas and papas. And that's why I never practice it in my dental practice, okay? Sa career ko. But that statement is not true. Okay? Although before, yes, it is easier na mag-braces kayo habang bata kayo because of course, hindi pa ganon, lalo na pagka between around 12 years old on the early 20s, medyo kasi nasa development stage pa rin ang buto ninyo. And of course, if there are adjustment that needs to happen during your braces, yung recovery or yung response ng ngipin nyo sa mga forces na ginagawa ng braces na kinabit sa inyo ng mga dokis ninyo, of course, it is faster in comparison when you wear braces as you grow older. Okay? So, yan mga mamaps and papaps, hindi rin totoo yan. You can still wear braces even if you are of my age, na ironically, Dr. Bry, recently, kasi mga mamaps and papaps, kahit kami mga dentista, we have our own problems in our own teeth. And I was advised to wear braces, Doc Bry. Yes. And I said no. Yes. Well, kasi nga, siguro ang isa sa magiging issue niyang statement na yan is that as you grow older kasi you feel embarrassed, di ba, Doc Bry, na sa edad mong yan, naka-braces ka ba? Hindi ba? Yan yung hesitance kasi ng mga guranggits na katulad ko. And also yung hassle kasi. Dahil meron talagang inconveniences na binibigay sa inyo ang braces. But wag nyo akong tutularan. If you need if you need braces, you can. Even if you are, old na. Anong opinion mo dyan, Doc Bry? Well, bago ako sabihin ng opinion ko, gusto ko munang sagutin lahat ng sinabi niyo, Dr. Jean. First of all, braces is for everybody. Pwede sa matanda, pwede sa bata. Kaya usually, hindi prefer ng mga matatanda ang pag-braces ay dahil hindi na yun ang kanilang main priority as of the moment. Sometimes, ang priority nila is ang kanilang kids, kanilang bills, ang kanilang mga iba pang problema. Laging last sa priority natin is yung braces or yung kanyang pagpadental. Second, Doktora, ang braces naman po ay parang isang type ng appliance or orthodontic appliance na nag-a-align ng ipin to its correct position. Gumagamit tayo ng wires para i-adjust at para i-align ng ipin, and also tumutulong ang ibang mga appliances para makorek natin yung interdigitation niya at correct positioning ng ipin. Kapag gusto nyo magpa-braces, pwede tayo magpakonsulta sa isang orthodontist o isang specialista na nagpo-focus about orthodontics. Usually, kapag meron tayong mga ganito, gumagamit sila ng mga cast, gumagamit sila ng mga x-rays para ma-assess nila properly yung cases natin. Pagdating naman sa pagtanda, sa edad ng braces,
Ang pinakamatanda or the oldest patient I have was a 56-year-old woman. So para sa akin, hindi naman ganun ka-issue ang edad, pero siguro yung bilis ng treatment ng ating mga mamas at papams ay mas matagal kapag mas matanda tayo versus kapag mas bata yung ating pasyente. Yes, oo, yan yon. Kaya nga, speaking of sa sinasabi ni Doc Brian, na may mga iba ng priorities when we are growing older. Ayan, mga mamas and papaps, don't forget to watch our videos sa season 1 namin about yung mga concerns ng single, ayan, married, and growing older. Ayan. So, we had the entire full season 1 of Usapang Dentista dealing exactly about that topic, mga dokis. Ayan. So, ang susunod naman na statement is wisdom tooth should be removed. Anong comment mo dyan, Dr. Brian? So, ang comment ko dito, doktora, para sa akin, laging case-to-case ang importance ng wisdom tooth. What do I mean? Wisdom tooth is the last tooth to erupt, mga mamas and papams. Nag-erupt ito around 21 years old onwards. For me, kapag nakakasagabal, hindi nalilinis, mali ang tubo dahil impacted, it is causing more harm than good, then yes, it needs to be extracted. Otherwise, kung wala nang problema, then it's okay to stay. Ikaw, Doc Chin, anong say mo about dito? Okay. Now, again, mga mamas and papaps, because you are getting free dental consultation from Dr. Brian and I, don't forget to give us a thumbs up and like this video if you are enjoying it. Okay? And please do subscribe. Ayan. Para naman, libre naman yon mga dokis at saka mga mamaps and papas. Di ba kayo magbabayad? Isang click lang yung subscription na yon. And then, in order for you to know when do we upload our videos, do smash that notification bell. Ayan. Smash talaga! Para alam nyo kung kailan kami nag-a-upload. Kasi nga, hirap kami kung kailan kami makakagawa ng mga videos, mga dokis, at saka mamas and papas. Ayan. Also, I want to add sana, please share, comment sa usapan natin dito para naman alam namin if you're hearing us or you're learning something new to us. Diba? Correct. Ayan, oo. Sa mga dokis, mag-comment kayo kung you agree sa mga comment namin dalawa ni Doki Brian. Okay? At ang mga mamas and papaps naman, kung may mga natutunan nga kayo sa mga pinagsasasabi namin. Now, sa opinion ko naman, when it comes to wisdom tooth, alam nyo mga mamas and papaps, magkaiba kaming henerasyon ni Dr. Brian. Okay? Okay. Sa aking palagay, okay, ang wisdom tooth, kung hindi naman nagkokos ng sakit, okay, hindi kayo nagkakaramdam ng pain. Okay? Pangalawa, kung hindi niya sinisira yung alignment ng ngipin ninyo. Okay? Kasi nakaposition siya ng mali, tapos tinutulak niya, so nagsusungki-sungki tuloy kayo dahil sa kanya. O kaya, hindi siya nagkukos ng damage sa ibang bagay. Like, for example, meron kasing mga mamaps and papaps na nakaka-experience ng pagmamaga ng gums sa area ng kanilang wisdom tooth or third molar. Tinatawag doon is pericoronitis. So, ang ending nun, natural, kung ako ang doki ninyo, ipapayo ko sa inyo na patanggalin nyo yan. Okay? Remove it because it is causing too much problem on your end. However, kung tumubo naman siya ng tama at wala naman yung mga simptomas na yon, then you can allow it to stay. Okay? Hindi nyo kailangan ipa-opera o ipatanggal. Ayan. Yon. However, mga mamaps and papaps, kung gusto nyo siyang ipatanggal, okay, let's just say, katulad nga na sabi ni Doc Brian, paano kung hindi nyo masyado nalilinis, tapos ang ending is
apekto lang siya sa ibang mga ngipin dahil nga hindi niyo naman siya talaga properly na-handle. Then, of course, ang impaction, ang tawag kasi doon, impacto division. Oo, yung mga impacto na yan, impacto din kasi ang presyo niyan kapag papagawa nyo sa tamang dentista. Yan. Kasi mga mamaps and papaps, hindi lahat ng dentista kaya ring magtanggal niyan. Kaya nila, pero may mga espesyalista talaga na gumagawa niyan or experience. Katulad ako, hindi ko yan ginagawa. Okay? Nire-refer ko ang mga pasyente ko sa isang surgeon or a dentist who does impaction. Kasi medyo marami siyang maaaring maging komplikasyon kapag mali ang pagkakatanggal. Ayan. Di ba tama ba ako dyan, Doc Brian? Ayan. So, kung interesado kayo, i-PM nyo si Doc Brian. Huwag ako. Okay. Ang susunod. Okay. Teeth grinding is not a serious problem. Oh, comment, Doc Brian. So, teeth grinding is a serious problem. Is not. Is not siya. So, anong comment mo dyan? Is a serious problem. So it is a serious problem. Kapag nag-grind ka ng ipin mo, usually may problem ka sa occlusion. Hindi lumalapat yung ipin sa taas at sa baba. Kaya tuloy, kapag natutulog tayo, hinahanap niya kung saan siya comfortable. Alam mo yun? Dahil sa teeth grinding, napupudpud at nangingilo, sumasakit at mas maraming problema ang kasunod niyan. Ikaw, Doc Jean, nag-teeth grind ka ba sa gabi? Minsan. Okay. Kasi yan mga mamaps and papaps. Yes, it is an oral habit. Okay, grinding is an oral habit and sometimes one of its cause is psychological or if you are in a stress. Okay, and the tendency, hindi siya yung ginagawa ng inaakusahan na politician. na nagaganyan, ha? Okay. Baka nasi-stress din lang, di ba? Di ba? Yan yon mga mamas and papas. Minsan kasi nag-grind ang isang pasyente sa gabi kasi nga nasi-stress sila. And it is a serious problem. Hindi totoo na, wag mo siyang intindihin. Ayan, di ba? Kasi nga, baka nga yung politician na yun, hindi niya iniintindi kahit naggising siya, ginaganyan niya. So ngayon, napapagbintangan siya na may ginagawa siyang hindi maganda. Di ba? Kaya nga, seryoso yan, mga mamaps and papaps. And you need to visit your dokies to fix it because it is a habit that has to stop because it abrades and erodes your tooth structure that in the end you might end up having collapsing your TMJ, yung TMJ yung joint natin dito sa upper and lower jaw. And also, of course, it might result to malocclusion, which in the end, you will end up spending money again for an orthodontist or other things that other cost, yung effect na maaaring magawa ng grinding. Ayan. Okay, now next, Doc Bri. Brushing your teeth every after you eat is a requirement. Anong comment mo dyan? Ako, Doc, ang opinion ko dyan, bago tayo humarap sa tao, kailangan laging fresh ang breath natin. Hindi naman pwedeng bad breath tayo. Also, this forms a habit. Habit na mag-brush regularly equals good oral hygiene. Alam niyo ba, Doc Jean, may nabasa ko na if you do something for at least 32 days, it becomes a habit. It becomes a routine and becomes a part of your system that can help you in the long run. Yes. Alam niyo mga mamaps and papaps, sa bibig natin, maraming bacteria dyan. And there is also what we call biofilm. And this thing really, replicate itself. Para bang yung ewan ko, naabutan nyo yun. Parang yung poltergeist o kaya yung pag binasa mo ng tubig
dumadami sila. So, ayan, nag-isip tuloy si Doc Bry. Alam mo, lumang horror film yon. And ganyan ang bacteria sa bibig natin, mga mamaps and papaps. And that is why every time that we eat, it is really ideal, at least 3 times a day after our meal, that you brush your teeth. Para naman, there is a certain fighter. Di ba? Para bang COVID yan eh. Kailangan merong tayong panlaban. At ang pagtutoothbrush, mga mamaps and papaps, pagkatapos natin kumain, helps a lot to prevent you from having tooth decay. Ayan. So, ang susunod naman, Doc Bry, is electric toothbrush is better than regular toothbrush. Wow, ganda-ganda ng tanong ng mga mamaps and papaps natin. Ano sa tingin mo, Doc Bry? Doktora, kasi electric toothbrush ba yan or regular toothbrush ba yan? Yung frequency ng toothbrushing ang mas kailangan tugunan ng pansin. Siyempre, medyo may kamahalan yung electric toothbrush, pero kasi yung idea ng electric toothbrush is i-brush yung ipin mo properly. Meron pa rin kasi human error pagdating sa tamang pagsisipilyo, sobrang biin, sobrang bigat, kaya hindi nagiging effective yung toothbrushing. So, kaya may electric toothbrush na ginagamit is para i-guide or para mas maging convenient para sa mga mamams and papams natin yung toothbrushing. Ikaw, Dr. Jean, meron ka bang electric toothbrush? Meron, pero alam nyo, lahat naman tayo, we wanted to try, gadgets. Di ba? Ganyan. Pero sa totoo lang, mga mamaps and papaps, alam yan ng mga lahat ng dokies na nanonood sa Usapang Dentista na it does not matter whether you do it manually or electrically or may gadget kayo. What is very important is you do it properly. Okay? And you do it at enough time na talagang malinis kayo. And as I've said, you can watch our previous video sa facial value na I will attach on the link above. Okay? Na makikita nyo kung ano yung mga iba't ibang gadgets and how do you really brush your teeth properly. Of course, the electric toothbrush will really help those who doesn't know how to properly brush their teeth, or those who are very lazy, kaya nga hindi maganda ang kanilang oral hygiene. So, minsan, ina-advise ng mga dokies ang mga mamaps and papaps ng electric toothbrush kaysa sa manual. Pero it does not mean na mahal ang electric toothbrush nyo, it will give you a healthier teeth than a manual toothbrush. Okay, next, Doc Bry, ano yung statement na binigay pa ng ating mga mamas and papaps? So, drinking cold water after eating hot food can damage your teeth. Ayan, di ba? May intriga. O, ano ang comment mo dyan? Alam mo, ang even, doktora, hindi napapasma. Okay. So, kung uminom ka man ng malamig at kumain ka ng mainit ng pagkain, wala namang effect yan. Siguro, kung may nararamdaman ka effect na damage to, ibig sabihin, meron ka ng cavities na umaabot na sa nerve or sa pulp ng ating ipin. Usually, kapag nararamdaman mo na, ang ating pulp ay siya yung nagre-regulate ng temperature ng ating ipin. Kaya kapag nararamdaman mo na yung konting pangingilo, kapag kumakain ng malamig o umiinom ng malamig, ibig sabihin malalim na yung sira ng ating ipin, and malamang sa malamang kailangan na yan i-root ka na. Worst comes to worst. Hindi mo yan nararamdaman? Ayan. Okay. Now, mga mamaps and papaps, yan yung kasi yung mga kasabihan ng mga matatanda noon. Yan. Yung mga matatanda nating mga mamaps and papaps. Ay! Kahit na geriatric na rin ako, malapit na. Ayan. Hindi, mga mamas and papaps, hindi totoo yan. Although, you shouldn't chew ice. Okay? Yan. Yan, hindi yan maganda sa ngipin nyo. Okay? Kasi yung iba, di ba, ginagawa nilang candy ang ice. Okay? So, of course, it is cold, but it is not just being cold, but because it is too hard and it can fracture your tooth. Okay? So, of course, yung mga temperature, it does, give certain effect in our mouth. But basically,
drinking cold water after eating hot food will not damage your teeth. Ang mangyayari lang din kasi dyan, minsan kasi mga mamas and papaps, kung may sensitivity na kayo in the first place. Halimbawa, let's say, ang ngipin nyo naka-expose na yung part ng root. Okay? Yung root, yung kung saan nakabaon sa loob ng buto ninyo. Okay, ito yung crown, tapos may root yan para hindi malaglag ang ngipin ninyo. Yan. Kapag may part exposure yan, o kaya may abrasion ang ngipin nyo, or may erosion, ibig sabihin yung may mga sira na siya o damage na siya. Ang ending yan, natural. Pag kumain ka ng hot, tapos uminom ka ng malamig na tubig, natural, hindi ka nais-nais yun, mga mamas and papaps. And you shouldn't be doing that. So, of course, the treatment there is not avoiding cold water or eating hot food, but of course, visiting ng mga dokis ninyo, mga mamas and papaps. Yan ang pag-treat para malaman natin bakit kayo nagkakaroon ng sensitivity. Ayan. So, ang pinaka-huli natin, okay, mga mamas and papas, and before we end this episode, sana mga dokis do visit and register in our DMD Center website. Yan mga mamas and papas ay aming website ng Usapang Dentista para sa mga dokis na nag-aalaga sa mga ngipin ninyo. Tinuturuan kasi namin sila para mas mapagsilbihan kayo ng mabuti. Ayan. So, meron kaming mga courses doon, mga mamaps and papaps na tinuturuan namin ang mga dokis ninyo paano kayo mapaganda. Hindi ba, Doc Bry? Oo. Ano nga ba yung isang course natin, Doc Bry, para mas mapaganda ang mga mamaps and papaps nila kung gusto nilang magmukhang bata? Ayan, katulad ko. Ako, Doktora, ang ganda ng bago natin tinuturo sa ating mga dokis. Ito Yes. about fillers and Botox na tinuturo ng ating lecturer na si Dr. Ivona. Napaka worldwide, internationally kilala itong ating speaker. And I really look forward mga dokis na talagang maging part sila ng ating bagong tinuturo, Botox and fillers. Di ba, Doktora? Yes. Kaya nga mga mamas and papaps, hindi lang dermatologists ang gumagawa ng fillers and Botox. Kasi matagal na yan na pwedeng gawin ng mga dentista. Okay, kaya lang, syempre, controversial kasi siya, mga mamas and papaps. Syempre, magagalit sa amin mga dermatologists, di ba? Okay, but mga mamas and papaps, may function kasi ang Botox and fillers sa area na kung saan ang specialization nun ay para sa dentista. However, dahil nga ngayon pa lang siya talaga na i-introduce sa field of dentistry, ino-offer namin yan sa inyong mga dokis at bumisita kayo sa DMD Center. Okay, so ang last tanong or sinend sa amin is, dental filling last in a lifetime. Anong comment mo dyan, Doc Bry? Marami kasi sa atin ay hindi aware sa lifespan ng pasta or restorations. Usually, ang isang pasta tumatagal ng at least 2 to 5 years. Depende ito sa oral habit, diet, at hygiene ng isang tao. Kaya every 6 months na check-up for us ay kailangan is for us to assess yung situation ng mga pasta nila. Ang payo ko, huwag tipirin ang sarili. Kasi ang problema sa ipin ay hindi naman nagagamot ng simpleng pag-inom ng gamot. Kailangan pastahan, ayusin para tuluyang maging okay. Okay. So, mga mamas and papaps, unang-una, nothing lasts forever. Kahit na nga tayo di ba, mga mamas and papaps, I mean, we will end up, dying somewhere, sometime. Okay? So, don't expect na ang pasta nyo ay hanggang sa mamatay kayo ay buhay yan. Okay? And just like Dr. Brian said, typically, whether pasta yan, postizo yan, o kung ano pa man yan, ang talagang optimum time frame niya para ibig sabihin ng optimum yung gaano siya makakapagsilbi sa'yo ng tama ay a maximum 5 years. Yes, of course, masaya tayo kung umabot siya ng 10 taon, 20 years, hanggang sa mamatay ka. Yes, but it will not be as best as it can serve you
after 5 years. Kasi, bakit? Tumatanda tayo, mga mamaps and papaps. We are growing older and we are using, yung mga pasta na yan na nasa ngipin natin, may wear and tear yan. Mga mamaps and papas. Kung yung mga gadgets nga natin, mga mamaps and papas, nasisira. Or kailangan pinapalitan ng bagong model. O, ay yung mga gadgets nga natin, kamamahal. In 2 years time, wala na siyang value. O, yung mga pasta pa na araw-araw nating ginagamit pag kumakain tayo, nagsasalita tayo, kung ano-ano pang ginagawa natin sa bibig natin. So, kaya mga mamaps and papaps, after a while, every time you have an annual checkup with your doctors, make sure that you ask your doctors to check kung okay pa ang mga pasta ninyo. Anyway, ayan mga dokis, sana panoorin ninyo ang aming susunod na episode. At itong episode na to, mga dokis, ay magre-react kami. Yon, sa isa sa naging sikat na Korean, okay, drama, di ba, Doc Bry? K-drama, yes, na pinanood ng marami. At it so happen na yung character doon, si Minso na, ay, dentista. Ayan. So, magko-comment kami kung totoo o hindi yung mga ibang in-involved doon. Ano nga ba ulit ang title nun, Dr. Brian? Ang title ng ating panonorin next episode ay Hometown Cha-Cha-Cha. Ayan. So, yung mga K-drama addicts ha, mga mamaps and papas at saka mga dokis, kahit na last year pinalabas yun, please do watch that coming episode. Well, we hope to see you on the next episode. Okay. So, mga mamaps and papas, bye-bye! Bye-bye!